kuan sa Pila man ang listahan. lagi, oo. So ato na Basta, advisory amping lang Mandori. yun. Oo. Ato yung advice ato mga ginikanan, mga parents, no, mga igsuon. Ala maghinay-hinay ta kay karon stricto na kayo ang atong mga kapulisan. Take note. Manakop na ra ba sila si Romy kung naay dakton. mag-post nga walay social distancing and wala pud gamit og face mask. Kanang maabtan gyud og actual nga nagsuroy-suroy nga way face mask. Attention dia mga kabataan nato. Ug doon natin ako nga report nga atong mga senior citizen nga misulod kagahapon ba kadto. Gibadlong gid sila, gipapauli sila sa atong mga kapulisan. Sanglit delikado kayo kay taas kayo. High risk ang Pagadian City o Zamboanga del Sur. Yes, kay di ba gibawalan man ang 65 above nga mga atong senior citizens nga mugawas-gawas sa ug kadtong mga edad 15 paubos. Yes. O dapat dili sa kay sila ang prone kaayo nga matakdan sa COVID-19. Na mag-record nga 2 years old na igo, no? Nagani months pa lang 4 months. si Romy. Puya pa lang natakdan. Way pili ni si COVID. Wala jud. Kinis po si variant, amsan ni siya nga viral. Okay, atong pangustahon ang unas tanan ng atong Schools Division Superintendent, si Dr. Danny Cordova. And of course, ang atong Assistant Schools Division Superintendent, si Dr. Maria Colleen Emoritza, ang atong duha ka chief. Sa CID, of course, si Ma'am D. Peralta. Sa SUD, si Sir Isagani Kabahog. O sa tanang mga unit heads, no, division chief sa atong Division of Pagadian City. Kanyang tanan, welcome sa atong tulumanon. DepED Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Welcome na usab. Okay, karong buntag, Ma'am Dory, usara ni ka supervisor ato makauban. Sanglit si Sir Dexter Fiel sa TLE. Aduna pay kakulian nga jud kalikayan. Pero naminaw siya nato karon ug siya man ganyang gagayad sa atong mahimo nga kuan karon. Resource speaker nato karon. So nagsulo karon ang atong supervisor sa Araling Panlipunan, no less than si Sir June Kabatingan. Sir June, good morning and again welcome back sa atong programa Edukasyon sa DepED Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Halang sa kadumalahan sa DepED gikan sa national, regional ug sa division, paingon na sa atong mga eskwelahan sa kadumalahan nining istasyon sa tanang tigpaminaw nining maong Sibya karon gikan sa Pagadian City ngadto sa nagkalain-laing mga probinsya, sa mga ginikanan, sa mga kabataan ug sa mga masugid nato nga tigpaminaw. Usa ka maayong buntag kanatong tanan. Okay. Atong oras alas 8:06 na ug Ma'am Dory, kinsa ang mamahimo natong radio-based instructor karon sa TLE? Okay, so on behalf ni Sir Dexter no nga maoy ato ang focal person sa EPP-TLE, since dili siya at wala siya nato nakauban karon, so ako'y mo paila sa ato ang radio teacher sa EPP-TLE, Sir Romy. Okay, so mga kabataan, pag-andam na din ha kay ako nang ipaila ang teacher ninyo karon sa EPP grade 4. O mag-andam na ang grade 4 teacher learners nato. Okay, ang atong inilang teacher on the air karong buntaga, usa ka teacher 3 sa tulunghaan sa Pagadian City Pilot School. Usa ka inila respetado og guwapa, batan-on og eksperto sa natad sa pagtudlo. She has been serving DepED as a teacher for 12 years now with a specialization in home economics. Ang iyang pagabat-baton nga leksyon karon sa mga bata paminaw, mahitungod kini sa wastong paggamit ng kubyertos para sa atong mga grade 4 EPP pupils. Okay. Kini nga leksyon mamahimong giya sa atong mga estudyante aron makat-on sila kung unsaon ang insaktong paggamit niini. Mga suking tigpaminaw,
atong sugaton sa makusog nga palakpak. Sige, palakpak lang mo din ha. Ang atong teacher sa kahanginan, si Teacher Malindang and Dolauta. Daghang salamat, Sir Dex, sa imong pagpaila. Maayong adlaw sa among mga estudyante nga tigpaminaw sa atong programa ug sa mga ginikanan nga naminaw usab kanato. Welcome sa pagpalambo sa salabutan pinaagi sa kahinginan. Kauban ang inyong magtutudlo nga tigpamaba. Ako si Rajmaida Endolauta. Welcome to another episode of School on Air for EPP4 class. Karong buntaga, atong hisgutan ang leksyon sa EPP4, ikawalo nga simana. Bago natin simulan ang pagtatalakay sa ating panibagong leksyon, kayo ay pinakikiusapan na kunin ang inyong module sa EPP4, ikawalong linggo. Humanap ng komportableng mauupuan at ibigay ang buong atensyon sa pakikinig sa ating aralin. Handa na ba kayo mga bata? Sa ating nakaraang leksyon ay napag-aralan natin ang mga alituntuning pangkalusugan at pangkaligtasan sa paghahanda at pagluluto ng pagkain. Tulad ng una, paghuhugas ng mabuti ng mga kamay bago at pagkatapos maghanda ng pagkain. Pangalawa, paggamit ng apron upang hindi marumihan ang damit at paglalagay ng hairnet o bandana sa ulo. Pangatlo, paghahanda at pagluluto lamang ng pagkaing kayang ubusin o tama lamang sa mag-anak. Pang-apat, paghahanda ng lahat ng kagamitang gagamitin at sangkap. Pang-lima, linisin mabuti sa umaagos na tubig ang prutas, gulay, isda at karne bago balatan at hiwain. Baliko nato. Una, maghugas ta sa atong kamot usa magluto o pagkahuman magluto o pagkaon. Ikaduha, mugamit ta og apron o hairnet aron walay buhok nga maapil sa atong pagkaon. Ikatulo, magluto lang og igo mahurot sa pamilya aron dili masayang. Ikaupat, andamon ang mga gamit ug lamas nga gamiton sa pagluto. Ug ikalima, gasan og maayo ang prutas o tanon o karne sa nag-agas nga tubig. Ilan lamang ito sa mga alituntuning pangkalusugan at pangkaligtasan na dapat nating sundin. Kumain na ba kayo? Nabusog ba kayo mga bata? Ano ang ulam ninyo kanina? Itaas ang kanang kamay kung pritong itlog ang ulam ninyo kanina. Itaas naman ang kaliwang kamay kung ginisang gulay ang ulam ninyo kanina. Tumulong ba kayo sa paghahanda ng pagkain? Paano naman sa pag-aayos ng hapagkainan? Tumulong ba kayo sa paghahain? Alam niyo ba kung saan dapat nakalagay ang baso? Saan ba dapat nakalagay ang tray ng prutas? Ang mga bagay na yan ang aalamin natin ngayong umaga. Ang ating aralin ngayong umaga ay tungkol sa wastong hakbang sa pag-aayos ng kubyertos sa hapagkainan. Ang wastong pag-aayos, paghahanda at paggamit ng kubyertos sa hapagkainan ay dapat matutunan at maisagawa ng batang tulad mo. Ito ay makakatulong upang maging kaaya-aya ang paghain ng pagkain at ikagagana ng bawat miyembro ng pamilya. Ihanda muna natin ang mga kagamitang ating kailangan sa paghahanda ng hapagkainan. Kailangan natin ang mga sumusunod. Tinidor. Ito ay ginagamit bilang pamalit sa kutsilyo sa pagputol ng karne. Kutsara. Ginagamit ito sa pagsubo ng pagkain sa ating bibig. Baso. Isinasalin dito ang ating inuming tubig. Plato. Dito nilalagay ang ating pagkain.
Kani sila gitawag usab og kubyertos. Ang laing tawag sa plato, kutsara o tinidor kay kubyertos. Kailangan din natin ng serbelita o table napkin. Ito ay ginagawang pamunas ng ating bibig. Mantel o placemat. Ito ay ginagawang patungan ng pinggan. Unsa gani ang mga gamit nga atong kinahanglan iandam? Kinahanglan nato og kutsara, tinidor, baso, plato, table napkin o placemat. Ngayon ay simulan na natin ang paghahanda ng hapagkainan. Para sa unang hakbang, punasan ang mesa at maglagay ng mantel o placemat sa lugar ng bawat taong kakain. Ito ay tinatawag na one cover. Trapuhan usa nato ang lamisa og tarong. Siguroon nga limpyo ang lamisa, usa magbutang og placemat. Magbutang og placemat para sa kada tawo nga mukaon. Ikalawang hakbang, ilagay ang nakatihayang plato sa gitna ng cover o placemat na may pagitang 1 pulgada sa gilid ng mesa. Ibutang ang nakatihaya nga plato sa tunga sa placemat o mantel. Ikatlong hakbang, ilagay sa kaliwang bahagi ng plato ang serbelita o table napkin at tinidor na nakatihaya. Sa kanang bahagi naman ang kutsara na nakatihaya rin. At sa bandang itaas nito, ilagay ang baso na may 3/4 na tubig. Ibutang sa walang nga bahin sa plato ang serbelita o table napkin. Kato kining panapton nga puti para pahid sa atong baba og ang tinidor nga nakatihaya. Sa tuo nga bahin, didto nato ibutang ang baso na may 3/4 na tubig o himabaw sa baso nga tubig. Ikaapat na hakbang, ilagay ang tray ng prutas sa gitna ng hapagkainan. Kung naatay prutas, ibutang kini sa tunga sa atong lamisa, aron dali ra makabot sa uban. Ikalimang hakbang, gawin ito sa iba pang cover. Bigyan ng sapat na pagitan upang makakilos ng maluwag at maayos ang kakain. Buhata og usap ang step 1 paingon sa ikaupat. Tagaan og igo nga lugar ang kada isa para dili mag-abot ang mga siko pagkaon. Yan mga bata ang wastong hakbang sa pag-aayos ng kubyerto sa hapagkainan. Subukan nating sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Panuto. Kumuha ng 1 piraso ng papel, isulat ang check kung wasto ang hakbang sa pag-aayos ng hapagkainan at X naman kung mali. Handa na ba kayo mga bata? Simulan na natin. Para sa unang bilang, punasan ang mesa, maglagay ng mantel o placemat sa lugar ng bawat kakain. Ano ang sagot ninyo sa bilang na ito mga bata? Tama! Ang sagot sa bilang na ito ay check. Pangalawang bilang. Ilagay ng nakataob ang plato sa gitna ng cover na may pagitang 1 pulgada mula sa gilid ng mesa. Ano ang sagot ninyo sa bilang na ito mga bata? Ang sagot sa bilang na ito ay X. Dapat ilagay ng nakatihaya ang plato. Ikatlo. Ilagay sa kaliwang bahagi ng plato ang serbelita at tinidor na nakatihaya rin at sa bandang itaas nito ilagay ang baso na may 3/4 na tubig. Ano ang sagot ninyo sa bilang na ito? Tama! Ang sagot sa bilang na ito ay check. Kaapat na bilang. Iwasang ilagay ang nasa tray ng prutas sa gitna ng hapagkainan. Ano ang sagot sa tanong na ito mga bata? Ang sagot sa tanong na ito ay
X. Para sa huling bilang, bigyan ng sapat na espasyo ang paglalagay ng placemat upang makagalaw ng maayos ang mga kakain. Ano naman ang sagot ninyo dito, mga bata? Tama! Ang sagot dito ay check. Ngayon, sino sa inyo ang nakakuha ng 5 tamang sagot? 4 na tamang sagot. Magaling, mga bata! Balikan nga natin ulit ang mga hakbang sa pag-aayos ng kubyertos sa hapagkainan. Una, punasan ang mesa at maglagay ng mantel o placemat sa lugar ng bawat taong kakain. Ito ay tinatawag na one cover. Pangalawa, ilagay ang nakatihayang plato sa gitna ng cover na may pagitang 1 pulgada sa gilid ng mesa. Pangatlo, ilagay sa kaliwang bahagi ng plato ang serbelita at tinidor na nakatihaya. Sa kanang bahagi naman ang kutsara na nakatihaya rin at sa bandang itaas nito ilagay ang baso na may 3/4 na tubig. Pang-apat, ilagay ang nasa tray na prutas sa gitna ng hapagkainan. Pang-5, gawin ito sa iba pang cover. Bigyan ng sapat na pagitan upang makakilos ng maluwag at maayos ang kakain. Ngayon ay handa na kayong sagutan ang ating huling pagsasanay. Panuto. Pakinggan ang bawat pahayag at isulat ang tama o mali. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Para sa unang bilang, maglagay ng placemat ayon sa bilang ng miyembro ng pamilya na kakain. Ulitin natin, para sa unang bilang, maglagay ng placemat sa mesa ayon sa bilang ng miyembro ng pamilya na kakain. Kalawa, ilagay ang nakataob na plato sa gitna ng placemat. Pangalawa, ilagay ang nakataob na plato sa gitna ng placemat. Ikatlo, ilagay ang kutsara at tinidor ng magkatabi at nakatihaya sa kanang bahagi ng plato. Ikatlo, ilagay ang kutsara at tinidor ng magkatabi at nakatihaya sa kanang bahagi ng plato. Ika-4, ilagay ang baso sa kaliwang bahagi sa bandang itaas. Ika-4, ilagay ang baso sa kaliwang bahagi sa bandang itaas. Ika-5, bigyan ng sapat na espasyo ang paglalagay ng placemat upang makagalaw ng maayos ang kumakain. Ika-5, bigyan ng sapat na espasyo ang paglalagay ng placemat upang makagalaw ng maayos ang kumakain. Ngayon ay iwaston ninyo ang inyong mga sagot. Tandaan, sa pagwawasto ng sariling gawa, maging tapat sa lahat ng oras. Para sa unang bilang, ang sagot ay tama. Sa ikalawang bilang, ang sagot ay mali. Sa ikatlong bilang, ang sagot ay mali. Sa ika-4 na bilang, ang sagot ay mali pa rin. At sa ika-5 bilang, ang sagot ay tama. Ulitin nga natin, mga bata. Para sa unang bilang, ang sagot ay tama. Sa ikalawang bilang, ang sagot ay mali. Sa ikatlong bilang, ang sagot ay mali. Sa ika-4 na bilang, ang sagot ay mali.
at sa ikalimang bilang, ang sagot ay tama. Tapos na ba mga bata? Sana ay marami sa inyo ang nakakuha ng 5 puntos. Karon, pwede na mumutabang sa pag-andam sa inyong lamisa para sa inyong paniudtoon niya. Hinumdumi, maghugas una og gamot usa muhawid sa mga gamit. Dinhi na lang sa takutob mga bata. Nang hinaot ko, nga andam kamo sa pagpaminaw sunod sa atong leksyon dinhi sa kahanginan. Hantod sa sunod nga higayon mga bata, kini ang inyong magtutudlo nga si Rajmaida Endulauta. Daghang salamat og maayong buntag. Okay, atong nabati mga kaigsunan, no? Ang atong teacher, nalisdan si Ma'am Razmaida Dalauta sa Pagadan City Pilot School. Yes, Ma'am Dory? Nindot kaayo ang gi-discuss ni Teacher Razmaida, no? Kay gitudluan ang atoang mga grade 4 pupils kung unsaon ang sakto nga pag-arrange sa mga kubyertos o kubyertos sama sa kutsara, tinidor, kaning atong placemat nga ibutang para itrapo, asa dapit ang baso, ang plato sa ato ang lamisa. Kay daghan pug kaayo nato Sir Romy, no, nga wala na kay balo kung nga naa di ay insakto nga arrangement sa mga kubyertos. Correct. Bisan ako karon naminaw ko sa Romy, no? Nalingaw ko kay duna jud ko'y nakatunan. Sama atong usa ka pulgada, 1 inch ang gilayon sa plato nga imong ibutang sa lamisa ngadto sa kilid sa lamesa. So kana no, wala kay nato na siren, no, murag daghan kay wala nasayod ana. Ang arrangement po, asa ang kutsara, asa ang tinidor. Ang kutsara na asa right side, ang tinidor og ang kaning table napkin na asa left side. Then asa di ay plaster ang baso. Naa di ay sa wala sa ibabaw dapit sa kutsara diha ang baso. So doon na nindot kaayo ni kay at least ang nakatunan sa mga bata karon si Romy, ila sad nang i-apply na. So kabalo jud ko, so layan jud na nila si Romy, moingon na sa ilahang mama nga ma. Ako'y arrange anima kay nakabalo na jud ko nga unsay sakto di ay nga arrangement, o di ba? So naa sila'y nakatunan jud kaayo karong buntaga nga very applicable gyud sa atong pang-adlaw-adlaw nga panginabuhi. Correct. Napagidya, Ma'am Dore, kanya bang etiquette sa pagkaon? Mabot pa ni, no? Sa sunod mga na segments na to. Murag mo unay sunod siguro i-discuss. Kanabang magkaon ka nga ang imong inusapan mura og nagkaon ka murag baboy. Murag baboy. Saba ka. Dili man na maayo, no, Sir Romy, no? Muhigop og sabaw. Nga saba pod. Murag Kompleto og sabaw. So mo po na makatunan unya sunod sa mga bata. Kung unsa po'y mga maayo nga pamatasan kung kita naa sa talad sa kananan. Correct. Kaya sa atong curriculum sa high school o sa college, naagi ng personality development o kinatong professional adjustment. Correct. O kanang mag-adjust ka ba nga kung mabutang ka sa disinteng pagkaon, sitwasyon, kabalo ka mo dula. Correct. So importante jud kaayo na nga makatunan yun na sa matag-usa nato si Romy para kahibaluta mo behave kung naata sa kadaghanan, especially kung kanang diha na mangaon na atay mga kauban nga laing tawo, diin kita mangaon, so at least dili ta maulawan ug dili sa ta makahatag og kahasol sa atong mga kauban sa lamisa diin kita nangaon. Okay, thank you very much si Ma'am Razmaida Dulauta sa Pagadan City Pilot School. Okay. So, dito maglangan, ang atong oras, 27 minutos, manmulabay ang alas 8. Tinigapon sa atong programa, DepED Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, din kini ang tumong tuyo
mga pagpalambo sa salabutan sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. Pero sa ato mga ginikanan ini katong naminaw to karon, at least nahibalusad no kay dunay feedback ako nakuha Ma'am Dory nga matud pa nalipay po mi sir nga bisan todo kasakitan ning nahitabo nato sa pandemya, pero kini atong klase karon murag natagaan nig pabor ang mga parents ug atong mga guardians. Of course, kay dili man lang mga bata ang makakat-on ani si Tanan, Romy, no? tanan. Pati ang mga ginikanan, mga igsuon nga nagapaminaw ug nagabasag, nagatudlo sa mga ilang mga bata sa module, sa Correct. election sa module. So, applicable kaayo sa tanan, oy, makita pod nga mga niagi na, ma-refresh ta Ma-refresh. kung unsa to atong mga nakat-unan. Okay, panahon sa pandemya nagkat-on naman tag kalimot hawit kutsara. Kaya to sa balay. Left and right ang pala. Mao. Okay. Atong dawaton karon si Sir Jun Kabatingan, ang atong education program supervisor sa Araling Panlipunan, nga mo introduce usab sa atong mamahimo nga guest karong buntaga nga mag-discuss about ARPAN. Sir Jun? Ang atong madungog karon gikan sa pagmugna ni Nursalim Simpal usa ka magtutudlo gikan sa Kutikchun. Di paniguro kini ni Kennedy Larubis usa ka magtutudlo sa Pagadan City Science High School. Hatagan kini kinabuhi sa kahanginan ni Alvin Halapit usa ka magtutudlo sa Napolan National High School. Ug karon mga tigpaminaw ang atuang Araling Panlipunan, Understanding Culture, Societies and Politics. Quarter 3, Module 7. Okay. Good morning to all of our listeners, especially to our senior high school students. First of all, let us give thanks to our God for this wonderful day given to us. We are very happy that you are with us today, and we hope that you are now ready to listen and learn. By the way, I am Alvin Halapit, your teacher broadcaster for today. Just stay tuned to our station because we will make sure that our entire duration will be very informative and productive. So, what are you waiting for? Come on, please join me in exploring our self-learning modules. My dear students, please get your module 7, second semester, entitled Forms and Functions of State and Non-State Institutions of the subject Understanding Culture, Society, and Politics. Yes, you heard it right. Today, we will be talking about Module 7, second semester, entitled Forms and Functions of State and Non-State Institutions of the subject Understanding Culture, Society, and Politics. Now, if you will ask me, Sir, what are expected from us in this module? Well, to answer that question, in this module, students are expected to identify the forms of state and non-state institutions, differentiate the forms of state and non-state institutions, analyze the forms and functions of state and non-state institutions, recognize local state and non-state institutions, and value the important functions of state and non-state institutions. Are you now ready to achieve those expectations from you? Do not worry, students, because I will be your partner in achieving those things. And together, we sure can make it. For our first task, please open page 1 of your module entitled Pre-Assessment. This part of the module will determine whether you are ready and have prior knowledge about the topic. You need to follow the instructions stated therein and read the statements carefully.
Please answer this part seriously because it is part of our journey of learning. All you have to do is write G if the given example is a government institution and NG if it is not. For our next task, let us proceed to page 2 entitled Review. In this part, you may refer to your previous modules and lessons. This task requires you to look back on your previous lessons and recall the different forms of government. For this activity, all you have to do is match column A with column B. Column A contains the different forms of government, while column B contains the description or definition of those forms of government. You are tasked to match column A and column B by writing the letter of the appropriate answer on the space provided. It's that simple, dear students. Do not worry, students. I know you can do it. Just remember that every task in your module will help you achieve the objective stated in this module. So, cheer up! Let's now proceed to our next task, still in page 5, entitled Analysis. In this task, you just need to complete the graphic organizer by writing the 3 types of legitimacy mentioned in this module. I hope you will read and understand the discussion part of the module, dear students, because the answer is all right there. It is very important that you know the meaning of these words because it will make you next task easier to read and understand. You got it, students? I know you got it. Please stay tuned to our station because later on, I will be giving clues on how to answer the assessment part of this module. Let us move to page 6 of our module, still under Analysis. In this part, you will need to enumerate and describe the legitimate forms of government using the graphic art presented. Again, it is important that you read and understand the discussion part of the module first in order for you to be able to give a satisfying answer. The answer is all there as long as you have understood the module. This activity is somewhat deep because it needs your reasoning ability and critical thinking skills. It will also broaden your horizon as social science student. My dear students, please go now to the next activity on the same page. In this part, you need to cite the similarities and differences of the state and non-state institutions by completing the Venn diagram. To make things easier for you guys, just think of one example of a state institution and one example of a non-state institution. What characteristics does the state institution have that the non-state institution doesn't have? On the other hand, what do they have in common? Write your answers down. Do not worry, students, because later on, I will be highlighting the important concepts found in that portion. So, you must listen carefully so that you can answer this part smoothly. Okay, are you still listening, students? Just maintain your focus. Now, let's move to page 7 entitled Additional Activities. In this part, you are asked to complete the entry journal, distinguish the institutions whether it is state or non-state institutions, and identify the entity if it is a bank, a corporation, cooperative, and advocacy group.
write only the letter representing the concept S for state, and S for non-state, then A for advocacy groups, and B for banks, C for cooperatives and corporations, and then D for development agency. Later on during the discussion part of the module, you will definitely know how to answer this part if you listen closely. Okay, so far, so good. Now we proceed to the next task on the same page. In this activity, you are to complete the double entry journal presented. All you have to do is describe the function of each non-state institution listed off on the table. It will be a breeze for you after you learn all the things discussed in this module, so please maintain your focus and attention. Now let's proceed to the activity entitled Abstraction. You will be met a series of questions that will help you reflect and critically think about all the things that you have learned and understood so far. Do not worry. In this part, there are no right or wrong answers. What this activity aims to do is help you realize the importance of state and non-state institutions, especially in regards to their contribution to the betterment of the society. We're almost done with all of the activities in the module. Just a few more and we'll be able to go to our discussion properly. Let's now move on over to the next activity entitled Generalization. For this task, you will need to give the general idea of what state and non-state institutions are using the graphic organizer. And at last, but definitely not the least, let's move on to the next activity entitled Application. For this activity, you are tasked to complete the information web by enumerating at least 5 of each of the state and non-state institutions in the Philippines and classify them as banks, corporations, cooperatives, advocacy groups, development agencies, and non-government organizations. With everything we will be discussing today, I'm sure you will be able to get in no time. All right, we are done highlighting all the tasks in your module. At this moment, we will now be discussing the concepts in our module. So, brace yourselves. Now, do you have any idea about what state and non-state institutions are? Well, before that, please open your module on page 3 so that you can follow our discussion. Before we discuss what the different state and non-state institutions are, we must first uncover what makes these institutions legitimate. How can we be sure if it is a proper institution and not just some randomly organized group? Well, according to German sociologist Max Weber, legitimacy is a value whereby something or someone is recognized and accepted as right and proper. According to him, there are 3 types of legitimacy. The first is traditional legitimacy, which is derived from the social customs and habits that emphasizes the history of the authority of tradition. In other words, an institution or authority becomes legitimate because customs and tradition recognizes it as legitimate. These traditions could be religious or cultural in nature. Therefore, in traditional legitimacy, authority is granted to individuals regardless of their qualifications. They do not have to possess any special skills to receive and wield their authority.
as they claim to be, it is based solely on their bloodline or supposed divine designation. For example, a prince automatically becomes the king eventually, only because he was the son of the former king. The next is charismatic legitimacy, which derives from the ideas and personal charisma of the leader. In other words, an institution becomes legitimate solely because the leader of the said institution has the charisma and personality to persuade would-be followers. Such charismatic individuals may exercise authority over a whole society or only a specific group within a larger society. They can exercise authority for good and for bad. For example, leaders in dictatorial countries maintain their power either through persuasion or threat, both of which are dependent on the inherent characteristics said leader. And lastly, we have rational legal legitimacy, which is derived from a system of institutional procedure, where government institutions established and enforce law and order in the public interest. In short, these are the institutions legitimized through democratic and legal processes. Here in the Philippines, for example, we choose our president through a democratic electoral process mandated by our bylaws in the form of our Constitution. Are you still with me so far? I know the topic is a little bit heavy, but bear with me. Everything will make much more sense as we get on with the module. I know you guys, you can do it. Alright, now let's discuss about the forms of legitimate government. First, we have communism. The legitimacy of a communist state derives from having won a civil war, revolution, or from having won an election such as presidency of Salvador Allende in Chile. Communist parties based the arguments supporting the legitimacy of their rule and government upon scientific nature of Marxism. This means that for communism to be legitimate, the working class of a certain country must overthrow a previously oppressive or capitalist regime, either through war, revolution, or even an election, in favor of a system where the power lies on the masses or the working class. Next is constitutionalism. The modern political concept of the constitutionalism establishes the law as supreme over private will by integrating nationalism, democracy, and limited government. In other words, in this type of government, the law is the most powerful entity. No individual or group is above the law, and everyone must adhere to it, assuming in good faith that the law contains provisions and legal measures that will benefit the general public beholden to said law. Example, in order to limit the spread of COVID-19, the President of the Philippines issued Executive Order number 112, series of 2020, which imposed an enhanced community quarantine in high-risk areas. This means that residents cannot simply come and go in high-risk areas and must adhere to a stringent set of measures to prevent the spread of the virus, such as being unable to participate in mass gatherings, wearing protective equipment at all times, especially in public places, and following a curfew. This implies that no person, regardless of position or stature, can supersede this law
and any person who willfully disregards its provisions will be subjected to sanctions. All right, so far so good. Up next is democracy. In democracy, government legitimacy derives from the popular perception that the elected government abides by the democratic principles in governing and thus is legally accountable to its people. Example, during election, registered voters in the Philippines have the right to choose who they would want to be their next leader by casting their votes in polls in precincts. The candidate with the highest number of popular votes would be declared as the winner, having attained what would be considered as majority. Next is fascism, which bases its political legitimacy upon the arguments of traditional authority. It is a political system headed by a dictator in which the government controls or the people and opposition is not permitted. Example, Adolf Hitler established the Nazi Party in Germany in February 24, 1920. Party in which eventually led to the genocide of millions of Jews in what would be called as the Holocaust. He rose to power through emphatic speeches and rhetoric and became the Third Reich, cementing his position as the nation's dictator during those times. And lastly, we have the monarchy. The divine right of kings establishes legitimacy of the rule of the monarch. Legitimacy also derived from the popular perception and acceptance of monarch as the rightful ruler of the nation or country. Example, kings are chosen by lineage and birthright. People who are born outside of the royal family can never ascend to a position of power unless they marry a person from a royal bloodline. How are you doing so far? I'm sure by now you have lots of ideas and can't wait to answer the activities. But hold on to your horses because we have to discuss further what are state and non-state institutions. To get the ball rolling, we first have to define what state means. State is an organized political community living under a single system of government. Often, state and government are used as synonyms. Both words refer to an organized political group that exercises authority over a particular territory. The term state can also refer to secular branches of government within a state, often a manner of contrasting them with churches and civilian institutions. To put it simply, state institutions are groups or establishments that are organized, funded, owned, and controlled by the government or the public. These institutions exist to serve the best interest of the public and are non-profit in nature. In contrast, non-state institutions are established which are not owned and controlled by the government. Some non-state institutions are for profit and others are for personal investments and for financial help. Some examples include bank and corporations. The Bangko Sentral ng Pilipinas is an example of a state institution because it is owned and operated by the government to serve the people. Specifically, it exists to provide policy directions in the areas of money, banking, and credit to the general public. On the other hand, banks like Metrobank are privately owned banks, which were people placed or
deposit their money or savings with corresponding interest on a given period of time and or for assets for safekeeping. Being privately owned and operated means they are examples of non-state institutions. The same goes for corporations. Some corporations are owned and operated by the government like PhilHealth and the Government Service Insurance System or GSIS, while some are privately owned like SM Holdings Corporation and San Miguel Corporation. Remember, students, state institutions are owned and operated by the government and the public, while non-state institutions are owned by private individuals or groups who are not part of the government. All right, congratulations! We are now done at the forms and functions of state and non-state institutions. I hope everything is clear and understood. It's just easy, right? I told you. For now, please open your module to page 12 and get your pen for the assessment. Are you now ready? Let's start with question number 1. For that, you may remove option C and D because they are obviously not the answer. The clue to get the answer is the term governments. So please choose between option A and B. Number 2, you may remove option C and D because they are obviously not the answer. The clue to get the answer is the term institution. So please choose between option A and option B. Number 3, you may remove option A and option B because they are not the answer. The clue to get the answer is another term for trade and work. Please choose between option C and D. Number 4, you may remove option A and B because they are obviously not the answer. Please choose between option C and D. Number 5, you may remove option A and B because they are not the answer. Please choose between option A and D. Okay, thank God we are done. Good job to all of us. Are you satisfied? Do not worry because we have plenty of modules to discuss. Thank you very much for being with me and for actively listening. We hope that we helped you in answering your module easier and with fun. And for that, please join me in giving a round of applause for everyone. This is Alvin Halapit at your service. Till we meet again. Bye, bye, bye. Okay. Nindot kay pagka-discuss ni Sir Alvin, Ma'am Dory. Bugat-bugat gyud to nga topic, Sir Jun, no? Guys, ko to siya about Bugat gyud, Ma'am Dory. state-owned and non-state-owned entities or institutions. Katulang mga monarchy, naabot na siya sa democracy. Uban pa na to. Sir John, sa imong evaluation na to? Sir Rom, mao kadto ang topic sa araling panlipunan sa subject nga understanding culture, society, and politics sa grade 12. Ug atong mahinumduman kining grade 12 mo na ni ang katapusang ang sa ato ang sekundarya. Yes. Ug sa sunod tuig pohon mopili na sila sa ilang kursong himuon dito sa kolehiyo. Yes. Nung hinungdan nga si Ma'am Dore nag-ingon nga bugat ang topic nga gihisgutan. Pero ang atong writer nga si Mr. Nursalim Simpal o nga ato ang radio teacher nga si Mr. Halapit, nagkahiusa sila sa pagpasayon sa topic
diin gihisgutan kining mga porma, kining mga hulagway sa ato ang state and non-state institutions. Tungod kay importante man kining mga porma sa atong state and non-state institutions, ilang gitagaan og halawom kayo nga pundasyon aron masabtan gyud sa kabataan. Ang una niini, ilang gipasabot og maayo kining legitimacy, kahulugan sa legitimacy, nga migamit pagani sila sa usa ka inila kayo nga author nga si Max Weber, usa kini ka German, usa kini ka sociologist, German sociologist. Dayon gihatagan nila ang kahulugan, giayo pagpasabot ang mga konsepto sama pananglitan unsa kining traditional legitimacy, kining charismatic, kining rational and legal. Dayon una sila mupatong didto sa usa ka importante kayong hilisgutanan ng ilang gipasabot nga kinini ang gitawag og mga forms of governments. Kining atong mga forms of governments. Ang tinuod bayron kining forms of governments, dako kining hisgutanan na topiko bahin labi na atong mga estudyante nga nag-eskwela sa history o sa political science o sa economics. Kay kinini ang forms of governments, dako man kayo kining epekto ngadto sa pagpadagan kung unsa ang gihimo diha nga mapadisiya sulod ni anang gobernoha. So gipasabot ka na sa ato ang tagsulat ug sa ato ang radio broadcasters. So gihisgutan ka tong communism, constitutionalism, and then fascism, katong monarchy nga imong gi-mention ka ganina. Gihatag kini nga konsepto then ilang gipasabot aron katagaan og hamugaway nga luna sa una-una sa mga kabataan kung unsa kini siya. Pag humanian na nila og pasabot, may lukso na pud sila, may padayon sila didto sa topic og unsa kining mga state and non-state organizations. And then ang nakanindot sa ilang pagpasabot sa pagsulat ni Nur Salim Simpal og sa pagsibya ni Alvin Halapit, ilang gitagaan og buhing kasinatian isip usa ka example dinhi sa ato ang nasod nga Pilipinas. Ilang na mention kining atong Bangko Sentral nga gipanag-iya sa atong gobyerno. Ug ikumparar kini niya sa Metrobank ngadto sa usa ka institusyon nga Metrobank, private nga private. So gigamit nila ang buhing example dinhi sa nasod nga dili halayo sa kasinatian sa ato ang mga grade 12 mania sa Pagadian. Makita man dinhi sa syudad. So experiential siya. Correct. So nindot kayo ang pagpasabot bayrom og ako nagtuo nga sa magpasabot ni Alvin Halapit gikan sa panulat ni Nur Salim Simpal. Napaabot yun ngadto sa ato ang mga tigpaminaw nga grade 12 students nga nagkuha karon nining subject nga understanding culture, society, and politics. Okay. So, maayog yun kayo nga pagpasabot pod ni Sir Halapit. At least na-generalize ni mo, Sir Jun, no? Mismo ang pag-issue sa atong presidente sa usa ka executive order nga muhaom sa unsa nga klase nga pangagamhanan. Yes. Example gid siya. Gikutlo ka ng example dinhi sa atong kasinatian kay gihimo man kana niyang sumbanang pagpasabot kung unsa ang gihimong deklarasyon response sa ato ang presidente sa dihang na COVID kita. Yes. Okay, ang atong mga kabataan, no, dili lamang sa Pagadian City Division, and we know nga sa ubang mga division susab nga maabot sa atong signal. So, bisan asa nga maabot kay live man ta sa atong Facebook ug sa atong YouTube. At least naman na masubaybayan ninyo kay parehara man ang module nga atong ginagamit. We have the same modules at the same time ang iyang content mao tanan. So wala tayong problema na siya. So at least atangin lang ninyo mga kaigsuunan sa atong mga estudyante
from Mondays through Fridays. Kini atong tulumanon DepED Pagadian Edukasyon sa Kabataan. Okay, Ma'am Dor. Ang atong oras 2 minutos man mulabay ang alas 9. Okay, so nahuman na gyud ang ato ang usa ka oras nga programa si Romy, no? So again, magpasalamat kita sa mga naminaw karon, sa mga ningsunod sa Malindang Broadcasting Network sa YouTube ug sa FB page nila ug sa pagpaminaw diri sa 105.3 Radyo Sakto, the right choice. And of course, ato na sang i-remind ang baliko nato og remind ang usag-usa kanato o sa atong mga taga-Pagadianons, no, atong mga Pagadianons sa pag-follow kanunay sa basic health protocols. Importante kaayo kay tungod nga nagkataas ang atong COVID-19 cases diri sa Pagadian sa atong syudad. So ayaw kalimot intawon diri magsugod ang prevention sa matag usa kanato. Sugod jud sa atong kaugalingon. And to the family ug sa atong mga silingan. Okay, Sir John, kinsa atong mamahimong guest by next week? Sa atong umaabot nga pagsibya sa araling panlipunan na serum atong hulaton ang usa ka topic nga hisgutan ang disciplines and ideals applied in social sciences. Grade 12, quarter 3, module 8. So sa tanang mga tigpaminaw, ato ka ng atangan tungod kay daghan pa kita kaayog mga mapupo nga pagtulunan ni anang maong topic. Okay. Bueno mga kaigsunan, wala na magid tayo oras. Sa ngalan na lang sa atong Schools Division Superintendent, Dr. Danny Cordova, and of course, ang ngalan sab sa atong General Manager si Bob Socaldito, Production Manager being lumakad, ang atong in charge sa live streaming, ang atong ICT si Boards Orion, sa ato usab nga mga studio technicians sila si Noel Baluarte o si Joel Lirasan. Again, sa ngalan sa atong Schools Division Superintendent, Dr. Danny Cordova, kini ang inyong alagad, Romy Sason uban ni Dory Ortiz. Mingon kanyong tanan hangtod sa sunod Biyernes pohon sa atong tulumanon. DepED Pagadian, Edukasyon sa Kabataan.